mga kasalanan ko'y iyong tawiin ayon din sa iyong pag sa akin. Linisin mo sana ang aking karumhan at patawarin mo ang aking kasalanan. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angka ng Diyos, kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Dumating na tagapag mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinananauli at pinahalagahan mo ang wagas na katapatan. Itaguyod mo ang aming kalooban upang mahubog sa sigasig ng iyong Espiritu at maging matatag sa pananalig at masipag sa gawa ng pagibig Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Sinasabi ng Panginoon, Parurusahan ko ang sinumang tumatalikod sa akin at nagtitiwala sa kanyang kapwa. Sa lakas ng mga taong may hangganan ang buhay. Ang katulad niya'y halamang tumubo sa ilang, sa lupang tigang at sa lupang maalat, na walang ibang tumutubo. Walang mabuting mangyayari sa kanya. Ngunit, maligaya ang taong nananalig sa Panginoon. Pagpapalain ang umaasa sa kanya. Ang katulad niya'y halamang nakatanim sa tabi ng batisan. Ang mga ugat ay patungo sa tubig hindi ito manganib kahit dumating ang tag-init. Sapagkat mamamalaging luntian ang mga dahon nito, kahit di umulan ay wala itong aalalahanin, patuloy pa rin itong mamumunga. Sino ang makauunawa sa puso ng tao? ito'y magdaraya at walang katulad. Wala nang lunas ang kanyang kabulukan. Akong Panginoon ang sumisiyasat sa isip at sumusubok sa puso ng mga tao. Ginagantihan ko ang bawat isa ayon sa kanyang pamumuhay ang ginagantimpalaan ayon sa kanyang ginagawa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang umaasa sa Panginoon Tuwina. Mapalad ang umaasa sa Panginoon Tuwina. Mapalad ang taong hindi naaakit niyong masasama upang sundan niya ang kanilang payot maling halimbawa. Hindi sumasama sa sinumang taong ang laging adhikay, pagtawanan lamang at hamak-hamakin ang Diyos na dakila. Nadagalak siyang laging magsaliksik ng banal na aral. Ang utos ng poon siyang binubulay sa gabi at araw. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwi na. Ang katulad niya ay isang punong kahoy sa tabing batisan. Sariwa ang dahoy laging namumunga sa kapanahunan. At anumang gawin ay nakatitiyak na magtatagumpay. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwi na. Ngunit, ibang-iba ang masamang tao, ipa ang kawangis. Siya'y natatangay at naipapadpad kung hangi o Sa taong matuwid ay Panginoon ang siyang mag-iingat. Ngunit kailanman ang mga masama ay mapapahamak. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Magsitayo ang lahat. sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa'yo, Panginoon. Noong panahong yon sinabi ni Jesus sa mga pariseyo, may isang mayamang nagdamit ng mamahalin at saganang sagana sa pagkain araw-araw. At may isa namang pulubing nagngangalang Lazaro, tad ng sugat na nakalupasay sa may pintuan ng mayaman upang mamulot kahit mumong nauhulog mula sa hapag ng mayaman. At nilalapitan siya ng aso at dinidilaan ng kanyang mga sugat. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay rin ng mayaman at inilibing. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa Hades, tumingala ang mayaman at kanyang natanaw sa malayo si Abraham, kapiling ni Lazaro. At sumigaw siya, Amang Abraham, mahabag po kayo sa akin. Utusan ninyo si Lazaro na isaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila. Sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito. Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, Anak, alalahanin mong nagpasasa ka sa buhay sa ibabaw ng lupa at si Lazaro ay nagtiis ng kahirapan. Ngunit ngayon inaaliw siya dito samantalang ikaw naman ay nagdurusa. Igit sa lahat, inilagay sa pagitan natin ang isang malaking bangin upang ang mga narini ay hindi makapariyan at ang mga nariyan ay hindi makaparini. At sinabi ng mayaman, kung gayon po amang Abraham, ipinamamanik ko sa inyong papuntahin si Lazaro sa bahay ng aking ama. Pagkat ako'y may limang kapatid na lalaki, paparoonin nga ninyo siya upang balaan sila at nang hindi sila humantong sa dakong ito ng pagdurusa. Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, Nasa kanilang mga sinulat ni Moises at na mga propeta, pakinggan nila ang mga iyon. Hindi po sapat ang mga iyon tugon niya. Ngunit kung pumunta sa kanila ang isang patay na muling nabuhay, tatalikda nila ang kanilang mga kasalanan. Sinabi sa kanya ni Abraham, kung ayaw nilang pakinggan ang mga sinulat ni Moises at na mga propeta, hindi rin na paniniwalaan kahit ang isang patay na muling nabuhay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isu sa Pinabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa, daigdig, na naisumama sa misa dito sa Quiapo sa Basilica Minor at pambansang dambana ni Jesus na Sareno. Patuloy ang paglalakbay natin ngayong Kwaresma. At muli, pinapaalala sa atin ang tatlong haligi, tatlong gawain na makatutulong sa atin sa kabanalan at sa pagtulad sa Panginoon. Panalangin, sakripisyo at kawanggawa. Ngunit paulit-ulit ko po itong sinasabi, hindi po ito yung hantungan o dulo. Hindi lang tayo humihinto sa pananalangin, sakripisyo o kawanggawa. Ang mga ito ay paraan lamang para tumulad sa Diyos. Paraan, para lalong dalisayin ang ating puso. At sa Ebanghelyo ngayon, sa talinghagang ibinigay ni Jesus na sa Reno, bumabalik tayo sa kawang gawa. Madaling magkawang gawa. Madaling mamigay. Lalo na kung mayroon naman tayong sobra. Ngunit ang tanong hindi lamang kung nagbibigay tayo. Ang tanong ay bakit tayo nagbibigay? Ngayong araw na ito, isang simpleng aral at paalala ang nais kong pagnilayan natin. Lahat po tayo may pangangailangan. Lahat po tayo may maibibigay. Ulitin ko po, lahat po tayo may pangangailangan. Lahat tayo may maibibigay. Sa unang pagbasa, narinig natin kung paano sinabi ni Propeta Jeremias ng isang taong hindi pagpapalain ng Diyos. Ang isang taong hindi makapapasok sa langit ay ang taong punong-puno ng kanyang sarili. Bilib sa kanyang sarili. Alam bagay, hindi niya kailangan ng iba at hindi rin siya namimigay sa iba. Kaya nga't sabi ko po kanina, lahat tayo may pangangailangan kung araw-araw tatandaan natin ito, matututo tayong maging mapagkumbaba. Kahit na ikaw ang pinakamayaman, pinakamakapangyarihan, pinakamatagumpay, misan pakiramdam natin, wala na akong kailangan. Kaya tuloy, wala na tayong tinatanggap. Ayaw natin tatanggap. Ayaw natin tumanggap ng pagtama, pagpapaalala. Alam ko na yan. Naranasan ko na yan. Ingat po tayo dahil baka puno na tayo sa sarili natin. Ma-pride, ika nga, di ba? Yung taong tumatanggi dahil pakiramdam mo hindi mo kailangan ang anuman. Lahat tayo may pangangailangan. May ibang tao lang na mas higit ang pangangailangan. Kailangan ng pagkain, kailangan ng matitirhan, kailangan ng maisusuot. Siguro nga, hindi mo kailangan yan. Pero kailangan mong patawarin ka. Kailangan mo nang uunawa sa iyo. Kailangan mo nang magmamahal at tatanggap din sa iyo. Siguro nga wala kang maibibigay na pera. Wala kang maibibigay na gamit dahil salat ka din. Pero kahit ikaw ang pinakamahirap pinaka-walang-wala sa mata ng mundo, may maibibigay ka pa rin. Baka nga ibang pinakamayaman, hindi nila maibibigay yung kaya mong ibigay. Siguro nga ikaw, dahil wala kang trabaho, wala kang masyadong pinagkakabalahan, ikaw may oras. May oras makinig. May oras ka pa nga magdasal. Sila, walang oras, walang oras. Dahil masyadong busy, walang oras makinig. Walang oras, so, samahan man lang yung mahal nila sa buhay. Pero ikaw, binigyan ka ng oras. May may ibibigay ka. Kaya nga, mga kapatid, lahat tayo may pangangailangan may maibibigay. Sabi nga ng isang manunulat, ang mga may hirap, kailangan nila yung mga may kaya para mabuhay dito sa lupa. Ang mga may hirap, kaya nga ngayon po sa kasalukuyan, meron tayong ay Thursday, yung feeding program. Pinapakain natin yung mga na, naka namumuhay lang sa lansangan, walang matirhan. At inaamin natin sa simbahan, kailangan natin yung mga may kaya dahil sila yung tutulong sa atin magbigay ng pagkain, damit, at anumang pangangailangan. Yung mga mas pinagpala, yun yung mga nagdadala po dito at salamat po sa inyo. Nagdadala kayo ng bigas, delata, at iba pang pangayuda para kapag may nasunugan, na bagyo, na lindol, nangangailangan, may maibibigay tayong agad. Kailangan. Hindi natin itinatanggi Kailangan ng mga nangangailangan ang mga may kaya para mabuhay dito sa lupa. Pero kailangan ng ng mga may kaya ang mga may hirap para mabuhay sa walang hanggan. Si Mother Teresa daw po, lagi niyang sinasabi, kapag tinulungan ka, kapag nagbigay ka pala ng tulong, magpasalamat ka sa binigyan mo ng tulong. Parang baliktad, no? Tayo, pag tinulungan mo yung tao, inaasahan natin, magpasalamat sa atin yung tinulungan natin. Pero sabi daw ni Mother Teresa, yung tinulungan mo, pasalamatan mo. Pag ganun, tinulungan mo na nga, ikaw pa magpapasalamat? Sabi niya, pasalamatan mo siya sapagkat dahil sa kanya, may pag-asa kang pumunta sa langit. Dahil sa pagtulong mo, may pagkakataong kang gumawa ng mabuti. Kaya, yung tinulungan mo, pasalamatan mo. Dahil, baka sa mandang huli, iyan ang maging dahilan para mabuhay ka sa walang hanggan. Lahat tayo may kailangan. Lahat tayo maibibigay. Siguro nga, ang mga may hirap, kailangan ng may kaya para mabuhay dito sa lupa. Pero ang mga may kaya, kailangan ninyo ang mga nangangailangan para mabuhay kayo sa walang hanggan. Kaya tayo dumudulog sa Panginoon sa mahal na pong Jesus sa sareno para aminin natin, kailangan namin kayo, kailangan namin ng isa't isa, may maibibigay kami sa inyo, may maibibigay kami sa isa't isa, upang sa gayoy, tayo'y makapiling sa kanyang kaharian na walang hanggan. Magsitayo na po ang lahat. Mahal ko mga kapatid, habang inaalala natin ang mga pangangailangan ng dukha, lumapit tayo sa ating Diyos na nagbahagi ng kanyang kayamanan sa pagsusugo ng kanyang anak sa mundo. Ang ating tugon, Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami. Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami. Ang simbahan naway ipadama ang habag ni Kristo sa mga dukha na nagpupunyagi para sa isang higit na makatarungang lipunan. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami ang mga natutoksong maging alipin ng kayamanan at kapanatagang dulot ng mga material na bagay naway makaunawa na nagmumula ang espiritual na kahirapan sa pagtangging magbahagi sa kapwa. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami. Tayong lahat, naway tumanggap ng biyayang magpakita ng awa at habag, pagunawa at pagiging bukas palad sa mga nangangailangan. Manalangin tayo. Ama na mga dukha, pagpalain mo kami. Ang mga may sakit, naway palakasin ng init ng mapagmahal na presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Ama ng mga duka, pagpalain mo kami. Tahimik nating idulog ang iba pa nating kahilingan. Ama naming nasa langit sa iyong pag-ibig abag, puspusin mo kami ng iyong nag-uumapaw na kabutihang loob. Dalangin namin ito sa ngala ni Kristo ng aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Sa pagsunod sa utos mo, 那路路。 na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-aahin sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha, pabanalin mo sa paghahain ngayon ang aming apat na pung araw na paghanda para sa pagkabuhay upang ang ginaganap namin ay maisa loob ng lubusan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Cristo na aming Panginoon. Sa pagbabaka mong kami bubuti, isinugo mo si Yesu upang pangunahan kami bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinahayag ng iyong anak ang iyong kaloban nang ang dukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihandog ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo lagi kaming makasunod. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging andog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayunin hindi naman matapos ang matapos ng hapuna, ninawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bagot walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo't para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag sa akin. Magsitayo ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Kayo din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan ng at kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na biring Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod dagod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen buong tayong tumawag sa ating Ama sa langit, Ama namin. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang papapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming Jesu Kristo sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan. Patawad po kung kami naging maramot. Patawad po kung kami naging mayabang na ayaw namin tumanggap. Linisin niyo po kami, Panginoon. Pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kaloban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan, magsiluhod ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isokristo, ang kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanibutan, mamapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na communion, sasagot po tayo ng amin, pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. me. Habis ay di pansin ang iyong naisin, Siyang susundin. Announcement, inihahando po ng Simbahan ng Kiyapo ang Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating ofisyal na imahe ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nakakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod, lunes hanggang webes at sabado, alas otso ng maga hanggang alas sinko ng hapon, biyernes at linggo, alas syete ng umaga hanggang alas sa ng gabi. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinakinabangan naming paghahain ay mamalagi nawa sa aming gawain at magpatibay sa mga ginaganap namin sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa Misa at sa inyong tulong sa simbahan, sa mga pamisa, love offerings, online donations, sa patuloy na pagpapagawa, pag-ayos at paglinis ng ating simbahan. Salamat po at sana marami pa rin deboto ang tumulong para ang tahanan ni Jesus sa Sareno ay magpagindapat talaga sa Kanya at salamat din po ng marami sa mga nagdadala ng bigas, delata, noodles at iba pang pangayuda. Ang ating debosyon sa poong nasareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit at tumulong sa ating kapwa. Ang tunay na makatutulad kay Jesus Nazareno ay ang taong kinikilala, may pangangailangan siyang tumanggap at magbigay. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin Mahal na pong sa sareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan nagsusumamo sa iyo makamtanawa nilang yung katugunan at tanggapin ang kasagutan ng mayutang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, at anak, at Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglayang pag-ibig at awa ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba PINIPINTUHU KANAMIN pinto KANAMIN ARAL MO ANG AMING BUHAY AT KALIGTASAN MISTERO PADRE JESUS NASARENO ILIGTAS MO KAMI sa kasalanan ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan nuestro Padre Jesus Nazareno dinarangal ka na Amin. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, ni luz kanami. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, dinarangal, cana. Amin. nuestro Padre Jesús Nazareno, ni al Hati, cana